Magandang araw po sa lahat ng mga kaibigan, kapamilya, kapuso, kapatid, lahat-lahat na. I-ready mo na ang lapis at papel mo dahil ngayon araw, ibabahagi ko sa inyo ang secret recipe ng lola ni Jess. Huh? Itong secret recipe, binigay sa akin dahil love niya ako. At dahil love ko din kayo, tara na sa loob at ibabahagi ko sa inyo kung paano gumawa ng buro. Ang unang step, iluto muna natin ang kanin. Ito, 3 cups ng rice, pero depende sa inyo kung gaano kadami ang gusto mong buro. Hugasan muna natin ang bigas. Ayos. Hugasan mo hanggang super clear na ang tubig mo. Tapos, tamang-tama yung tubig natin. Ayun. Ang unang secret tip para masarap daw ang buro, dapat madaming luya. Kaya, abang nagluluto ang kanin natin, i-prepare lang natin ang luya. Kailangan lang balatan, tapos tadtarin ng pino. Sabi ni Jess, masasaktan ako, kaya siya na lang magbalat. Kaya, tutulungan niya daw ako. Kasingit ya, gukis tilaya. Won, bakit? Next time. Mabalin mat kastine. Tadi ka masugat. Ay, kasjay. Naglaengan. Ay, di wow! Ready na ang luya natin. Para mabilis, gagamitin ko ang food processor. Kung wala po kayong ganito, tadtarin lang ng pino. Lagay lang natin ganyan. Okay, tignan natin kung kaya niya. Ayan, ganito dapat ang itsura ng luya natin. Ganitong kapino. Ayos, ready na. Inaantay lang natin ang kanin natin. Secret tip number 2, dapat malamig na malamig ang kanin natin, kaya palamigin natin. Madami pala ang ginawa ko. Hindi ko alam kung lahat ng to gagamitin ko kasi madami talaga to. At para mabilis lumamig ang kanin natin, itatapat ko sa electric fan. Itong ginawa naming kanin pala mukhang sobra kasi ang gagawin naming buro is mga 2 garapon. Kaya siguro kalahati lang ang gagamitin namin. Ngayon, itong sobra gagamitin na lang mamayang hapunan. Ayos. Palamigin lang natin ang kanin tapos gawa na tayo ng buro. Depende po sa inyo kung anong gusto niyong gamiting isda. Pero sa recipe ni nanay, bangos talaga. Kaya ngayon, gagamitin natin bangos. At secret tip number 3 ay dapat malinis na malinis ang isda mo. Walang dugo, walang kaliskis. Sobrang malinis, yan daw ay para hindi mabaho ang buro natin. Secret tip number 4, sabi ni tatay, para mabilis ang process ng buro, budburan ng asin ang isda natin. Ready na lahat ng mga ingredients natin na gagamitin pang buro. May malamig na kanin, asin, tinadtad na luya, at ang isda natin na binudburan ng asin. Ito ang gagamitin natin na 2 garapon. At ready na tayo mag-mix ng buro natin. Ayan, pinalayas ko na si Jess kasi sabi ni nanay, itong secret tip number 5, pinakamahalaga. Sabi niya, dapat walang tao sa kusina habang naghahalo ka ng buro. Kasi bawal daw umutot habang gumagawa ka ng buro. Hindi ko alam kung totoo, pero sabi niya para hindi babaho ang buro at hindi magkauod. Paghaluin lang natin ang luya at asin dito sa malamig na kanin. Lahat ng luya natin. Tapos, dapat madami din asin. Tapos, haluin lang natin. Tapos, tikman natin kung tama yung alat niya. Hinalo ko ng maigi. Tikman ko lang. Yummy.
Okay, maalat. Tama, yan yung gusto ko. Dapat konting maalat. Okay, grabe yung luya. At pwede na natin ilagay dito sa garapon. Dapat super siksik ang kanin natin. Tapos, ang isda natin, i-layer lang natin ng kanin, tapos isda. At dapat super siksik. Yan, sinisiksik ko lang para walang spaces dyan sa bottom. Tapos, isda pa. Ganyan. Kaya dapat i-layer mong ganito kasi pag niluto mo na, bawat subo may kanin at may isda pa. Yan, siksik lalo. Magandang ganyan, no? Tapos, isa pang isda. At, punuin lang natin ng kanin. Ito na ang last. At ito ang pangalawang garapan natin. Ayan, tamang-tama. Dapat super siksik. Punong-puno ng kanin. At super siksik ang buong jar natin. Okay, dapat super airtight. Pag puno na, kaya gagamitin natin itong cling wrap. Ayos, takpan lang natin. Dapat super tight. At ganito na yung itsura niya pagtapos na. Ito na po ang finished product ng buro. Ilalagay ko na lang sa pantry kung saan medyo madilim at mag-aantay ng 2 weeks. After 2 weeks, i-check ko kung may konting tubig dito sa baba. Ibig sabihin, pwede nang lutuin. Kaya maraming salamat po sa panonood at abangan na lang po ang part 2. Ilaluto namin itong buro. Maraming salamat po. Ingat!